magbakla na siya. During sa operation ni Colonel, why ni siya sa mga serving nga daw lookout o mga bantay sa palibot? May ara man, pero wala man na kaya malo nga tropa na kaya nagsulod. Amo na siya yung pag-abot sa sulod to, layo pa nagpinakanay na. Di mo ito nagulabugin na dumalagan ng iban. So ang babae ito dumalagan, malapot. In other words, doon na sorpresa sila. Hindi man kiti expected naman na may babakal. Kung na sila kabaloya nga tropa. And we heard, Colonel, prior sa operation mo ni siya, do tani, nakachamba ka mo, hindi na tani, amo ni kuno kadako ang inyong recovery sa iya? Igano kung may iba pa niya siya kay kapalo apatos kung investigation sa iya, igabing sa kung may mga dubot pa niya siya o may mga dugang pa niya mga item sa iya. Kay ang information, Colonel, nga nabato namon nga do nakadagdag na sa kuno temprano pa, a day before, siyang ginoperate mo eh. Siguro, kaya katong ang nadadadak pa na mo previously 2 days ago, before siya nadakop naman, siya tuwing itudlo ngahalin sa iya. Okay. So, posible siguro. So, in other words, Colonel, nga kung ang tawon ta, anong iya nga kategory daw, siya ang supplier sang droga dira sa, hindi lang San Carlos, o kung nagkaiping dira nga mga lugar sa San Carlos, sa Colonel, anong tanaw mo? Sa subong niya, ginakanda ka para investigations, taga-coordinate ko sa regional, important sa diyo na ton, para ma-link ka ang yung mga big niya. Di man pwede ka kaya kambal nga muna-muna yung operation. So, so ato na ni tanda ka rin Vitoro investigation, then ilink ka mga upod niya rin sa local lang, within the local lang para makatay-up ang situation sa San Carlos. But initially daw siya ang ginakwaan sang source sang ibang dira nga nagagamit or if not nagabaligya, Colonel. Possibility nga may amo sina tamo disregard po sa issue nga muna. So hopefully maka come up to sila nga solution sa ating investigation. As of now, sige pag-continue investigar siya. As long as ni matapos tani, kung makakuha to sa mayang info. Based sa siya nga initial tactical interrogation siya, Colonel, din ko ang source siya ni Halin? As of now, di ko pa ma-debut sa inyo kaya gina-confirm ko pa. Pinapabaygit pa nato niya. Matis ako si mo action direct. Ang inipagdakop ni sang ginakabig naton nga daw number 1 high value target dira sang San Carlos PNP, can we say nga medyo low reduced ang supply sang Shabu, particularmente dira sa San Carlos tungod sining pagdakop siya, Colonel? Yes, posible ma-decline din ang ilawag. Kasi kadako sini. Damo na rin nagpagkalabuan kung na-dispose siya So, kung lagi siya nga na-intercept ka niya, so di na siya makahalit po sa iban. Kadako niya yung more than 1 kilos. Kadamo siya yung mabuang na kumulsip sa iyo sini. Gani, Ang live-in partner, we heard daw naka-iskerda, naka-skapo, Colonel? Naka-iskerda ang babae, nakikita siya pagtuko tayo ng isang tropa, nga nabala nila nga tropa gali. So, nakapalagi yung babae na agi sa likod, damot sa boto, tubuhan pa, so hindi malabot. And pagluwas ng babae, Colonel, nga nakapalagyo, may ibang pagid nga ara sa vicinity nga nakapalagyo man? Sa dito, wala naging kaya target siya lang yung target ng babae mo, nga libin niya. So, itong iba niya, wala man to target, so wala nakabalo kung, pero hindi ta, as of now, kasi kaya kung kami gather info sa mga upod niya kasi yung mga rapid sa upod. Ano ni sir ang modus siya man sa pagbaligya sang Shabu nga daw hindi siya masyado gid ma-monitor silo-silo ni siya sa ibang nga lugar, Colonel? Yes, correct. Kasi silo siya. Damo siya di lugar ang ginakaduan. Kaya yung residente layo sa ginakpa naman siya layo. Kita din Grindel siya, barangay Bato. Dire sa Grindel Bato. Dire sa proper. Ang iyang din bagsakan niya sa Guadalupe, layo na yan. Siguro mga 6 kilometers. Layo. So amo na sa hindi siya ma-allocate din, migigan, silo-silo siya na timingan niya sa kinapon at sa asan niya dihadlog at sa area nga to. So, silingon siya mismo, guro, silo-silo man, kag wala sa nagapermanente, para nga ang pattern niya, guro, Colonel, hindi nyo man masubaybayan, doon mo na, guro, no? Posible, daw mo na yatel. Kuti kabalo ko naman sa atong pulis, iniyahan niya na yan. Gani man. And tinda mo, nga nagpulungko nga mga chief of police na sa San Carlos, but sa imo yung pagpungko, kapag gani masinimanahan daw kadako gid sang accomplishment kag breakthrough sa sining kampanya dira sang illegal drugs sa area sang San Carlos. Kag
siguro sir, may mga galamay pa siya na guro nga, ara pa guro na binusi sa San Carlos, no? Mula gani ang pag inakontinyo gather information sa iya, kasi makakuha pa kami additional para makakuha kami kung sino pagkitingin ng mga upod sa San Carlos. Sa inyong nga drug watch list sa San Carlos, sir, damo-damo pagin mandra ang inyong nga dalakpon? So parang hindi nagid mandamo, kaya iba niya ng tula naman din sa area, pwede din kita, may harap pa magkita ang ginawa yung tinamito, kung siya ni isa ni siya, number one, that's why pag-abot ko, pinapa-priority ko siya. So dira sir sa San Carlos City, may mga barangay pagin man kita dira nga daw kanwisay nga problema, pagin man ang droga, Colonel, no? Actually, diligid man nakop kita nga kung kita nga si member kita nga kung may harap ang mga barangay din nga cleared na, isabi ng sa tapers, may harap kita, may harap kita. Pero may mga barangay naman ito, Colonel, sa San Carlos nga in-considered ng drug-cleared barangay, Colonel. May harap na to. And hopefully sa Damo na nga barangay din nga cleared na. and hopefully sa pagpungko mo madugang-dugangan ta na, Colonel. Through the cooperations also sa barangay at sa LGU para mabuhinan tayo, di man kaya sa police lang dapat magbinili kita tanan din ng mga stakeholders sa lugar. So sa pagpungko mo dira, Colonel, naka-courtesy call ka na sa halos bilog ang kapitan dira sa syudad sa San Carlos, so kung ginamat-amat mo pa lang. Actually, pag-siguro kay Mayor, pagkahapon, nagpatawag kami sa mga kapitanis, nag-consider kami po sa mga kapitan. Nakita amit ko na tawag ng kapitanis. And of course, anong commitment nila sa imo dira pagpungko, Colonel? Support sila sa akon, kung anong guidance ko mo support sila. Di simple para man sa ila, hindi man para sa akon. Correct. Simple, kung hindi sila mag-support sa akon, paano ko lang and order sila ng barangay? Tanan nga lugar, hindi mo ko papal sa pulis. So dapat sila ang barangay, dito mayor sila sa barangay nila. So dapat mo ko treatment sila sa amon, especially mga Monteros area sa atin sa San Carlos. Okay. Going back, Colonel, sa nadakpan mo, na-file ta rin ng kaso, siguro hindi na siya kagwa sa kaso tungod gati kadako sang volume sang drugs nga na-recover naton. Yes, actually, Section 5 and 11 o RN 165. During sa pamangkot ni question na sir ni prosecutor, kamuna, din ako yung mga iya items. So, wala na nagkuhan. Giwib niya na iya right na magpa-tindis mga answer niya. Giwib niya. Nag-alkora siya ngayon ako niya. So, butsi lingon, Colonel, ginako kay fiscal nga iyagid man ang sabungan na recover? Giyako na niya. So, okay na po siya pag kinagiyako yan. Okay. So, ang pag-ako ayhan makahatag inis ang kapakod pagid nga hindi na siya posible makagwa ka makapiyansa sa sininga kaso Colonel? Ako bidarat nga di siya makagwa kasi Section 5 niya, kaginiligan. At the same time, sa volume sang drugs na nakuha naman siya. So, 100% po nga din siya kagwa. Going back sa accomplishment mo, I heard a day before or after sang iba accomplishment nagkadto gidira si PD ang aton bag-ong provincial director nga napungko, and ano ang reaksyon niya right after nga nabalaan niya, sir, nga amo nili kadako sang sabo nga na-recover mo sa imong mandira pagpungko sa San Carlos? Actually, congratulate ko ni PD kasi pasalubong ko daw sa kanya. Iko sir, pasalubong ko siya at the same time pasalubong ko rin sa sarili ko dito sa San Carlos. Magkasama lang kami na umupo Umupo siya ng Sunday. Ako Sunday din ako umupo. Kasama kami. Okay. Na-relieve. And then, ang priority nga pumunta, nagkanto sa di kaya gi-prioritize. Kasi before pa daw siya nag-officers, dito siya na-assign sa Quezon. So, barangay Quezon sa San Carlos. Okay. During siya nga, pa siya na-assign. So, that's why yung gi-prioritize, kanto ang San Carlos. Kaya mo yung first assignment ng barangay Quezon, San Carlos. And timing man nga sa first priority nga pagbisita dira, amo ni ang accomplishment mo. Yes, gigong-congratulate ko ni PD. Isa big boss daw siya ng karir nga pagpungko yan, naka-accomplishment ang kami ako. And I know for the fact na nakalabot ni sa atong regional director. Yes, nakabot na. Congratulate din ako ni RD. Keep up the good work daw. And sa pagpungko mo madira kag accomplishment mo, of course, ang LGU dira, ang mayor dira, normal, nag-congratulate man sa imo dira ka sa tropa, Colonel. Yes, actually, ipatawag ko ni Mayor, congratulate sa ako. Ano number niya, trabaho ka lang, hindi talaga pagpakialaman. Trabaho sa pulis is trabaho sa pulis. Kaya alam ko kung support ko siya. Very good. Wala sa problema sa support sa Galas. Being supported by Mayor sa Galas. Amo na lang namin pamatian la Colonel kag makabos man sa moral mo da sa tropa kay 101% ang mayor suportado sana no man nga movement mo, operation mo dira basta sa katawhayan sang San Carlos sa Colonel. Yes, tama gid. At the same time, matagal naman kami din kilalahin ni Mayor since parang RBG pa ako. Regional mo pa ako. Kuchigin na niya ni Mayor. So, sumong sa San Carmel na ako. Balik naman ako
ako din sa San Carlos. And siguro ti happy man si Mayor nga nakabalik ka dira kag ikaw na sumundra ang city director. Yes. Tamo ginaangak siya na rin. Oh, kaya sa kadugayon mo gulit nga nagpangalagad ka man dira sa una sa Regional Mobile Force Company ti ara kana kag kilala ka naging maglit dira ni Mayor Colonel. Matagal na. Kasi ang takipan ni Sir Canyiso sa una, of the night. Opo na kami ni Mayor. Board Save Mayor na dati board member pa na sa province. Okay. Now, sa pagpungko mo dira kapag courtesy call mo sa iya, anong iyang specific guidance kang instruction sa imo, Colonel? Is an order at the same time yung minimum health protocols lang is because nagtaas na po niya itong na COVID. So yun ang yung gina-address na ito nga ang minimum health protocols ng media hindi po pabayaan. So ayun ang wala ga wear mask, kung hindi magpasaway, tagaan pa sang isa ka warning, kung hindi magpa-warning, tikitan. Kung violation. And then, ang peace and order, lahat ng mga kuwandi, trabaho sa pulis, di siya magpakialam. Trabaho lang ka mga trabaho as far as directives from higher headquarters. Mga siya, trabaho lang ka mo. Kung anong problema, tawagi ko rin nyo, okay, masupport, community support. Yan lang yung directive sa akin. Aha. And sa pag-abot dira ni PD, timing, ito nang hatag kuno si Mayor sang mga food packs da kag mga bala sa atong kapulisan, Colonel? Yes, may i-allocate si Mayor na fund. So, timing, kinaari si PD, isa na lang na nag-over ni Mayor ang mga amos kag in addition pagid nag-donate pagid si Mayor uniform, pixelized uniform, issue sa San Carlos Police. So, timing kaya si PD, minton over ni Mayor kay PD, then gitan over man ni PD sa akon kahapon. And why nagpalahid-lahid si Mayor nga sige lang chip amo na na initially hata ko si mo may idugang pakuda, Colonel? Wala hindi na. Sa ako yung kuha ni Mayor nga kung ano mga support ko, willing kumatag support. Tapos ang priority lagi ko no, ang drugs kaya ang health protocols natin subong kaya di na nagtaas na. Isa lagi ko no ang drugs patutukan kita ng Sagalos. Very good gid nami gid no kag at least paano ang trabaho mo to daw hindi man mapiktuan. Although kati may ara man ta support sa national prote lagi man niya, Colonel, kung may local support pagidyahalin sa LGU, ano? Wala ko ganyan nga bulig kasi ang national daw wala nakita sa itong problema sa ubos, sa dalom. So ang local mo ganyan nagaman, tingnan nakita. In terms of peace, is an order, local ganyan nagaman. Now, Colonel, sa pagpungko mo dira, may gamay ka dira nga gintandog sa operational charge sang San Carlos PNP or as is lang ang trabaho sa imo dira police? Actually, may nakita ako, di man sila nga dako, min gamay lang although gi-refine ko lang. Okay. Siyempre, yung visibility, yun ang patagdagan ko lang. Kasi siyempre, omnipresent sa police is the best thing. Gani. So yun lang bro, mga minor lang ako na konti, na pag-abot ko din na kung na ni former nga si OK si Colonel Baybayan, nakastanan niya, so wala naging ko problema pag-abot ko din. Okay. So may gamay kalada nga daw gin-ulo adjust sa duty sa police naton. Yes. Kag importante ito, Colonel, ang police visibility, especialmente nga nagailapit pagkada ng aton nga local kag national election? Yes, tama ka. So sa area namon, no, wala problema kay wala man kontra si Mayor. Pero ang spread over the other station siguro, like Latraba, so pwede para nagilang gapon kami sa San Carlos. Ang total strength sa ato San Carlos, Colonel, as of now, mga pila na kamuda? So subong, sige ko lang, may ratio tayo na 1:2,000. So kapangay pa kuya dugang nga tao, puli makadugang ta, may mga training patasbot. Nagpromisa man si PD, nga madugang damit siya tao di, ang mga ratio ngayon, 1:2,000 pa. So madugang sa mga tao, after makagamit ng 500 pinag-bisok, so posible madugangan today, after makatrain sa SWAT, kasi magpatraining pa si PD ng SWAT. Kung mo siya may plano ang CPD at the same time ang LGU nga ma-training SWAT ang San Carlos? Hindi, ang province na mapatraining SWAT, kita lang mapadala sa tao para sa training SWAT. Okay. Ang SWAT na yan nga ipatraining para sa province, intended na niya po San Carlos City? Tanan, may sa Silay, may sa Cadiz, Victorias, Escalante, San Carlos. Tanan nga may LGU, as long as di makapa-afford sila magpadala sa ilang mga personnel for training, kasi mahal-mahal ang training sa SWAT, may mga equipment, mga daan, mas mahal-mahal. As long as na maka-afford sila, they can join the SWAT training. On the part sa San Carlos City, Colonel, why pa ka mo SWAT subong ya? Actually, yung mga SWAT previously, mga SWAT assignment na mga SWAT training, ang problema lang, kiti,
nangarilib, nag-retire ng iban. So as of na wala, may SWAT equipment kami dire, wala na kami personnel. Okay. Okay, last 2012, nagka-inkwentruhan pa kami ni Sir Bayan sa SWAT Challenge sa Iloilo. Si Sir Bayan pa dire ang hipe Okay. sa SWAT Challenge. San Carlos, Calanti, Cadiz, sila ako that time nagka-kuan kami dito sa SWAT Challenge. Pag swapping na pag-abot ko di subong, gitukay kong ilang ang mga record, wala na yung mga SWAT, kinarilib ng iban. Ara ang SWAT equipment, pero ang mga personnel wala na. So that's why nagambal ko kay Mayor, kung pwede ba, timing nga may directives kaming sa EPD, nga bilis ng backline SWAT, so nag-commit si Mayor na magpadala og one team. Okay. Ang iba niya nga syudad nga problema, may SWAT sila nga miyembro, pero ang problema nila is equipment. Inyo niya suli, may equipment ka mo sa SWAT, kulang ka mo sa manpower. Okay, narilib na Actually, sa una, ang time pa ni Sir Colonel Bayan dire, kumpleto sila. Pero pag after siguro nung year naman siguro, narilib na, o nadula na ding iban, kaya wala na din SWAT sa train sa San Carlos. Amo gani na dapat gani siya nga aton i-training sa SWAT ina mga hubin blang kag inablang daw daw wala chance pero siya nga marilib lang, di ba? Yes, ang directives nga ni PD, ang i-train mo SWAT, yung bagong graduate na bisok, and then residente sa ilang lugar. Like for instance, taga San Carlos ka, tatrainingon ka SWAT nga bago, para di ka diri marilib, diri lang ka sa San Carlos. Kaya daw amo na ang nakitaan ko siya problema nga i-training ang siya ka SWAT tapos dugay-dugay marilib, dugay-dugay iban ma-retire. So mga bago nga police pang training on at the same time, yung residente siya sa kalugar para di na siya marilib. Ate, very good na may gina nga mga plano kag patakaran, Colonel, no? Now, as far as peace and order situation sa San Carlos, as of now, can we say nga tawhay, Colonel? Sa observe ko for 5 days, tawhay ng San Carlos. Since pasang chip in beast pa ako, tawhay ng San Carlos na nakita ko. Dili sa ibang lugar na damo sa Medina. At nakita ko ilang crime statistics. Nubo ilang crime statistics dito sa San Carlos. So maka-istify ko nga peaceful sa San Carlos nga area. Ang pagdubo sang crime rate sa San Carlos, barometro ina nga butsilingon indikasyon nga siya to katawhay ang San Carlos City. Yes. Damo makita sa crime statistics na Saka yung volume nga makita mo kung damo dito po. Kag siguro, of course, one of the factor na ko na makonsider ta tungod sang Police Visibility Patrol. Yes, precisely. Ang visibility patrol na ito. Omnipresence sa police, importante gigay na. Gani man, ang Police Visibility Patrol na ito, kag ang response kasi atong kapulisan ni kung just in case man Colonel nga may needed blanket ng nanon ang police na ito? Actually, natag ko siguro ang atong visibility patrol doon. That's why may mga area of concern sila, area of responsibility. Imon the area, ikaw na bahala libot. Sa kaya man area, ikaw na bahala mag-visibility da. Very so good. may mga area sila pala sila maglapo sila naman po, diris dito lang. Ate namin, ang aton nga mga vehicles sa aton patrol cars na sir, mga pila kabilog sa buong San Carlos, available da? So San Carlos usog na, ang patrol naman is 5. Isa sa traffic, ang 4 na andyan nakalatag sa San Carlos. That's why may mga area sila of responsibility. So, ikwadran to sa piyaka. So, 4 sa buong nagadagan ng patrol aside sa traffic. So, timing... Aside sa traffic naman. Kag timing mo ni Colonel, kasi may mga directive nga ito, recommend ka dapat mag-conduct ang mga police station 2 times a day sa checkpoint, Colonel? Scheduled checkpoint na is in relation sa Comelec, but we also conducted random checkpoint aside sa Comelec checkpoint. Colonel, indiregyo man ko magpalawig interview si mo. I know for the fact kasi baguhanon pa man lang kadira and ako personally nagapangimbulahan ko dira sa imo pagpungko sa aton dira kapulisan for job well done and hopefully ma-sustain ta lang no ang maayo dira nimo nga performance para sa benepisyo sang mga taga San Carlos. Finally, Lieutenant Colonel Jesus Misahon, before we wind up karon nga hapon, anong imo sining mensahe, parting shots sa ato matag palamati dira sa San Carlos City, particularmente, Colonel? Sa mga taga San Carlos, nagpapabila ko, nabiligan na ko niyo sa campaign ko against illegal drugs. Kasi para naman sa inyo para sa future sa mga kabataan ninyo. And then, ang so sa COVID na ito, sa minimum health protocols, hindi lang magpasaway. Kasi subong nag-arista pa nga ito ng COVID, positive. So, maintain lang natin ang atong social distancing, wear always your face mask,
And avoid lang magtumpok-tumpok sa mga pamumuyo. And then, sa mga drugista man da, sa mga puser, sa mga drug lord, intuan na ninyong drugs. So, lagi ko muna magkatuan. Dua lang katuan ninyo, either minteryo or kulungan. So, sa subong siya, wala ka muna katuan, stop nyo. Kung hindi ka mo kasausakon, sigte, kung marilid ko din sa San Carlos, may mabulos mo din sa akon nga mas astig pa sa akon. So, muna lang guro, Eric. There you have it, si Police Lieutenant Colonel, my good friend, my kuya, very workaholic, very energetic, Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang newly installed nga Chief of Police sang San Carlos PNP. Ang Action Police Files, magatakop ini temporaryo, balik next Sunday, same time, same station. Upod kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, ang Chief of Police sa San Carlos PNP, ako naman si Action Eric Magbanwa Nagasiling, salamat gid sa inyo nga papamati, kita na kita sa masunod nga Domingo. Mga kaaksyon sa di ka mga bahin sang Pinas, labuton ka sa mga balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!